Mga kaagoy! Sino ba namang hindi malulula sa ganitong karami at kalaki ng mga laman loob na nakita natin sa bayan ng Kalasyaw? Ito nga yung tinatawag nilang kaliskus. Tara, mangan tayo kaliskus. Hindi na nga bago nga sa inyong lugar na to. Dahil kilala ang Kalasyaw sa isa sa mga nagsiserve ng napakasarap na kaliskus. Labay yung kaliskus. Sakto, maulan-ulan ngayon. Tara, higup tayo ng isang mainit na sabaw. Basta't kaliskus ang pinag-uusapan, number 1 ang Pangasinan. Ngayong araw, subukan nga natin ang kaliskus nga ng Kalasyaw. Marami nga nagbebenta nito sa Nalsyan. Telera nga ito, marami nga kayo makikitang nagbebenta. Sakto nga, maulan-ulan ngayon at ihigop nga tayo ng napakasarap at mainit nga na kaliskus nila dito. At kapag napuntahan nyo nga ito, ay talagang malulula kayo sa sobrang lalaki nga na laman loob. Iba't ibang klase nga ang laman nito. Merong bituka, pali, balon-balunan, tuwalya, at marami pang iba. Pagkaangat ng pangalang nito, grabe ang laki. At talagang nakakalula. Kung hindi nyo pa nga natitikman ng kaliskus ng Pangasinan, subukan nyo nga. Lalo na nga dito sa bayan nga ng Kalasyaw. Dahil iba nga ang kaliskus nga nila dito. Galila, jet naman sabaw tayo. Aluan sa ati tagay latagay. Dawin timi ikaliskus yung Kalasyaw. Tamasan sa misula ko dadya. Pwede nga rin kayong humingi nga dito ng dugo. Na pwede nyo nga ihalo sa inyong kaliskus. Bali separate nga ito sa kaliskus. At hindi nga lahat ay kumakain nga nito. At tignan nyo naman tong hawak ko, sobrang laki. Dito pa lang ay talagang matatakam ka na. Sir, ano pong benta nyo dito? Kaliskus po, sir. Magkano po yung kaliskus nyo, sir? 70 pesos po. 70 pesos, sir. Matitikman na itong napakasarap ng kaliskus nyo. Yes po, sir. Sir, kadalasan sa kaliskus, anong lamang loob po yung mga nilalagay nyo po dito? Meron po tayong puso po. Ngil-ngil po. Ngil-ngil ang tawag po dyan. Yes, Ano pa po, sir? Meron po din po tayo ng tuwalya po, sir. Tuwalya. Yes po, sir. Tapos, At meron po tayong isaw po. isaw. Yes po. Grabe guys, 70 pesos. Yes po. Matitikman na yung napakasarap na kaliskus nga nila dito sa Kalasyaw. Saan to sa Kalasyaw, sir? Sa Nalsyan, Kalasyaw, Pangasinan po. Malapit po sa Sabungan po. At tapat po ng Shell po. Pwede ba itong tikman, sir? Pwede po, sir. Gusto niyo, tikman niyo, sir. Sige, sir, tikman ko itong napakasarap na kaliskus na sinasabi nyo dito sa Kalasyaw. At syempre, hindi natin palalagpasin na matikman nga natin itong kaliskus nga nila dito. Excited na nga ako tikman nga ito, pinagmamalaki nga nila ditong kaliskus. Na pinapakuluan nga sa maliit nga na kasirola. At may malaking kaldero na para sa sabaw ng kanilang kaliskus. Malasa at talagang malinam naman kanilang sabaw dahil pinakuluan nga nila to ng matagal. Bukod nga doon, yung kanilang mga laman loob dito ay sobrang lambot. Anli sabaw nga ang kanilang kaliskus dito sa Kalasyaw. Kaya talagang masusulit yung nga dito. Sa isang order nga ng kanilang kaliskus ay sobrang dami na ngang laman. Kaya sa mga hindi taga dito sa Pangasinan, subukan nyo nga dito. Dahil kapag natikman nyo ay talagang mag-e-enjoy kayo. Bali, humingi pala kami ng sebo at nagpalagay rin kami ng dugo. Dahil kumakain nga rin kami nito. Kaya galila, mangan tayo. Pansalian tayo kaliskus da. Sa unang tikim, masarap at quality ang kanilang sabaw. Kahit saan nga kayo pumunta dito, siguradong masarap ang kanilang kaliskus. Tapos sabayan pa nga natin ng dugo. Abay, mas lalong iba ang lasa. Kadalasan nga inahalo nga ito sa sabaw. Iba rin kasi ang vibes kapag hinalo ito. Kaya para sa akin, marirate ko nga ito ng 9 out of 10. Ipagmamalaki ko nga rin yung luto kong kaliskus. Basta't kaliskus nga ng Pangasinan, sobrang sarap yan. Agoy!